Update lang po tayo dito sa ating Bagyong Chilina. So, ang synopsis po natin, so lalo pang lumakas at ganap na naging typhoon category at posible po itong tumama bukas sa Bicol Region bilang typhoon. Mabilis na lumakas ang Bagyong Chilina at isa ng ganap na typhoon category base sa weather forecast ng Pag-asa. Taglay nito ang hangin na aabot sa 120 km per hour at bugso na umaabot sa 165 km per hour at kumikilos sa direksyong Pakandurang-Hilagang-Kanluran sa bilis na 20 km per hour. Huling namataan sa vicinity ng Eastern Samar ang Bagyong Chilina. Sa ngayon, ramdam na ang hagupit ng Bagyong Chilina sa malaking bahagi ng Eastern Visayas at ilang bahagi ng Bicol Region matapos mag-landfall kaninang alas 10 ng gabi sa probinsya ng Eastern Samar sa Hernani ngayong gabi. Simula bukas, unti-unti nang mararamdaman ang malalakas na hangin sa malaking bahagi ng Southern Luzon, lalo na sa Bicol Region, at sa Miyerkules naman sa malaking bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila. Nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa mga lugar po ng southern portion ng Eastern Samar at southern portion ng Samar. At Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman sa bahagi po ng Albay, Sorsogon, Masbate. Kasama ang Ticao at Burias Island, Northern Samar, rest of Samar, rest of Eastern Samar, Biliran at northern portion ng Leyte. Tropical Cyclone Wind Signal naman sa southern portion ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Romblon at Marinduque. Rest ng Leyte, southern Leyte, northern portion ng Cebu, Dinagat Island, Siargao at Bukas Grande Island. So, pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan po na lalong-lalo na sa mga mababang lugar na posibleng abutin po ng mga baha. So, mag-iingat po so habang maaga pa. So, yun lang ang ating update. Magandang umaga na po sa ating lahat.